ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Jamie's Secret File. Si Jamie na lumaki sa hirap pero may taong tumanggap sa kanya ng buong buo. Hindi niya naramdaman ang sobrang kahirapan dahil sa naging boyfriend niya na si Rain. Kaya lang hindi rin nagtagal ang kanilang relasyon dahil sa pressure, sa new environment from Bulacan to Manila, bigla na lang naging cold itong si Rain. At tinapatan din siya nung sender natin hanggang sa umamin na nga itong si Rain na meron siyang nakasex na ibang babae. At doon na nag-decide ang ating secret file sender na bumitaw na ng tuluyan sa kanilang relasyon. Sa ngayon, meron na silang kanya-kanyang pamilya. Pero kahit nga lumipas na ang maraming taon, ay hindi pa rin makalimutan ng ating secret file sender, si Rain, na naging malaking parte o bahagi ng kanyang buhay. So pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Eto po ang sabi ng ating kabisyo na si Gab Villeta. Hi DJ Rocky. Ang masasabi ko lang dito ay iba talaga gumawa ng tadhana ang Panginoon. Kailangan mong tanggapin ang nangyari noon at kung ano man ang kalagayan mo ngayon. Tapos na ang relasyon ninyo ni Rain at meron na kayong kanya-kanyang pamilya. Pagtuunan mo na lamang ng pansin ang iyong sariling pamilya at magpatuloy lang sa buhay. Yun lamang po DJ Rocky, shout out po. Ikaw ang pinakamaganda sa aking puso't isipan, walang halong charot. With harot. Ewan ko sa'yo, Gabelieta ka. Eto pa sabi ng ating kabisyo na si CS. Si Rain na umulan mula sa June at binuhos sa petsyay ni girl. Very SPG yung komentan mo ngayon, CS Hayaan mo na siya, sender. Focus ka na lang sa pamilya mo at para kay Rain, magpaulan ka ng tubig sa petsyay ng iba. Charot with harot. Pero diba ang petsyay naman, binabasa talaga bago ilagay doon sa kaldero kapag nagluluto ka ng sinigang. Di ko kasi alam tong mga pinagsabi ni Charles Sancho Sa'yo, CS. Eto pa sabi ng ating kabisyo na si Louie. Napasana all ako sa kanilang dalawa ni Rain at ng ating sender. First love. Pero siguro hanggang doon lang talaga ang kanilang relasyon at pagmamahalan. Kasi naniniwala ako na ang tunay na pag-ibig tumatagal.
ikaw at ikaw pa rin ang pipiliin kahit na napakaraming tukso sa paligid. Eto naman kasi si Rain, ng babae pa, tumikim pa ng iba. Hindi siguro talaga kayo ang itinadhana. Gawin mo na lang siyang inspirasyon at mag-focus sa pamilyang binubuo ngayon. Watching from Bukawe, Bulacan. Thank you so much, Louie. Gusto ko lang malaman kung ano na ba ngayong environment ng Bulacan. Probinsya feels pa rin ba sa Bulacan? Yung tipong pagdating ng alas 8, nakapatay na lahat ng mga ilaw, wala nang lumalabas sa mga kabataan. Ganun pa rin ba ngayon? Di kasi ako sigurado eh. Pero kung 10 years ago or more than 10 years ago talaga to naganap, feeling ko possible yun. Kasi meron akong kaklase dati nung college na very probinsyana. So, taga Bulacan siya, tapos nag-aaral kami sa Manila, tapos parang meron siyang rules na dapat by ganitong time, makauwi na siya, hanggang sa nag-decide siya na mag-dorm sa Metro Manila. Tapos ayun na, wala na yung rules niya bigla. Kasi magkaiba yung kultura pag nasa probinsya ka, tsaka nasa Maynila ka. Ewan ko lang ngayon. Hindi ako sigurado. Kasi hindi naman ako nakatira sa Bulacan. Sige nga, explain nyo nga sa akin kung ano ng kultura ngayon dyan. Anyway, ito pa sabi ng ating kabisyo na si Elizar C. Kaloyloy. Nag-file na to, napaiyak ako. Grabe. Kinikilig na ako from the start. Naalala ko tuloy yung nasa grade school din ako hanggang sa high school. Ganyan-ganyan din ako dun sa sa first love ko. Kay Cherry May. Siya yung babaeng pinakamatalino nun sa section 1, sa top of the class noon. Nag-aaral pa ako nung nasa grade 6 ata ako, nung grade 5, grade 6 nung nakilala ko siya. Siya yung tipong sa kanya lang yung mundo ko. Tapos kahit magkaiba kami ng estado sa buhay, dahil may kaya siya, may yaman, at ako naman ay medyo mahirapan nun dahil nag-abroad pa yung tatay ko nun. Nakaka-relate ako sa storyan yung secret file sender na to, dahil ganun din yung mga masarap na nakaraan na ibalikan. Sayang nga lang hindi sila nagkatuluyan. Naiyak ako dun sa nung naging sila nung high school, tapos nung college. Minahal mo pala ng todo, pero pinagtagpo kayo, pero hindi tinadhana. Grabe, no? Para bang special sa puso niya si Rain. Grabe. Hindi ko halos maiisip yun eh. Talagang kinikilig ako at saka umiiyak na ako simula pa lang ng secret file. Kinikilig ako, grabe. Parang si Dao Mingsi at saka si Sunshine yung panahon ng Meteor Garden Days. Naalala ko tuloy si Sunshine. Kasi mahirap lang siya eh. Si Dao Mingsi, pinakamayaman, sikat, kilala sa eskwelahan. Naalala ko na yun. Pero hindi naman binabasehan ng pera sa kaligayaan ng isang tao. Kung tunay mo siyang mahal, dapat pinaglaban ka. Dapat tumawid ka sa tulay na yun. Nag-over the bridge ka na ng opportunities. Hindi mo naman pinagpatuloy eh. Sayang nga lang dahil may pareho ng pamilyado kayong dalawa ni Rain. Sana mabigyan kayo ng pagkakataon na magkamustahan at pagkapatawaran. Sa pagpapatawad naman ng ang key, siyempre makilala rin ng isa't isa yung mga bata, para maging magkaibigan. Parang sasabihin na magkababata sila, yun lang, Katiraki.
Thank you so much. Akala ko talaga abot pa tayo ng top secrets mamaya eh. At talagang pinlay ko yung buong voice message niya kasi naintindihan ko naman tong si Elizar Kaloyloy na na-reminisce niya yung nakaraan niya. Tapos nabanggit pa siya ni Sunshine, tsaka neto ni Daumenze. O nga naman no, parang telenovela itong kwento ng ating SF Sender na sa una nakakakilig tapos biglang boom! Sakit naman. But that's the reality of life. Na minsan, kahit ano pang plano natin sa buhay at kahit gaano pa natin na picture out yung mga sarili natin sa mga taong pinili natin, kung hindi tayo yung pipiliin, hindi pa rin sila yung makakasama natin dun sa mga pangarap o planong binuo natin. Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si DR. Sa Bulacan kayo nagkatagpo pero sa Maynila kayo nagkahiwalay. How sad, Jamie. In my experience, may konting culture shock dito sa Cavite. Ibang buhay dito kumpara sa Malabon na hometown ko. Pero ang maganda rito, maraming gulay na makukuha sa bakuran. At yun ang nagustuhan ko. Etong si Rain merong nakakuhang bulaklak. Pero hindi sa Bulacan, sa Maynila. Hindi gulay yung napitas, ibang bulaklak sa Maynila yung Anyway, eto pa sabi ni JP Babasa. Well, okay naman na pala ang naging buhay ni Sender sa huli. Nandun na yung mga alaalang hindi naman kasi mawawala kasi naging parte siya ng buhay ni Rain at vice versa kung nasaan man sila ngayon. Ang mahalaga, at least nagkatikiman sila. Ay, ito na naman tayo sa nagkatikiman sila. Sana may second round pa. Pinagtagpo pero hindi itinadhana. Yun lamang po. Happy Wednesday. Ingat po pa uwi. Si TJ Monterde sa kabilang linya ay bigla na lang pumasok dito sa ating background. Ayun. So, thank you so much, JP Babasa. Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Robert Jason. May mga tao talaga na dadaan lang sa atin na para tayo'y matuto. Kaya hayaan mo na siya. Focus ka na lang sa sarili mo, sa pamilya mo, at sa mga bagay na meron ka ngayon. Hello din kay KCJ Valuis. Magandang gabi, solid listener po from Palo. Ang masasay ko lang for tonight's secret file is sana all for the efforts ng guy when they were still together. 5 love languages, lahat ng yan sana maranasan ko rin. When kaya? Basta para kay Ate Jamie, be happy na lang sa pinili mong buhay today. Love you and thank you for reading, DJ Rocky. Sabi dito ni Louie Tolentino, kung dito lang sa probinsya, okay lang. Basta ipagpatuloy lang ang history ninyo. Ewan ko sa inyo, bakit ganun? Sa probinsya kaya, ang grabe din ang maritesan dyan. Pero depende sa distansya ng bawat bahay sa isa't isa. Kasi baka mamaya lalayo naman ng mga bahay o pagitan ng isa't isa. Medyo mahirap makipagchismisan doon Pero kapag dikit-dikit yung bahay ninyo, nasa isang compound lang kayo, boom! Ay, makulay ang mga chismisan dyan. Kaya kapag binalikan kunwari ni Jamie itong si Rain, ay, it's a headline. Ganun, dadaigin nyo pa si Andy Eigenman tsaka Pilmar. Well, anyway, Jamie, feeling ko naman malaki ka na, matanda ka na, alam mo na kung anong dapat mong gawin sa buhay. Wala naman sigurong masama na maalala yung nakaraan mo. Wala namang masamang mag-reminisce. Wala rin naman masama na pasalamatan yung taong bumuo sa idea mo of a right guy. Pero hindi siya yung bumuo ng pagkatao mo. Meron siyang contribution, pero hindi siya ang bumuo sa pagkatao mo.
He gave you inspiration. Marami siyang naidulot na magaganda sa buhay mo. Meron ding iilan na sakit na idinulot sa buhay mo. Nasaktan ka rin dun sa relasyon ninyo eh. But that's it. Okay na magpasalamat sa mga taong dumaan sa buhay natin. Sabi nga, we are a mosaic of the people we've met. Alam mo yun, kabisyo? So, isa daw tayong mosaic ng mga taong nakilala natin sa buhay natin. And kung pakikinggan mo yung ganong klaseng linya, parang oo nga no. Dito sa taong to, natutunan ko kung paano dapat mahalin ang sarili ng buong buo. Na hindi dapat ikinahihiya ang sarili nang dahil sa estado ng buhay. Na pwede ka palang yumaman o pwede ka palang magsumikap sa buhay para mabago yung estado mo sa buhay. Pwede rin namang, etong taong to yung nagturo sa akin kung paano isawsaw ang hotdog sa ketchup. Yung gano'n. Kaya hanggang ngayon, dala-dala mo pa rin yung memory mo na yun at nakasanayan mo na yun. Ngayon, kahit iba na yung jowa mo, iba na yung asawa mo. Yung gano'n. Yung ex mo, yung nagbigay sa'yo ng mga kung ano nung bagay, kaya naman kapag may nanligaw sa'yo, hindi mo sinasagot. Dahil masyadong tinaasan ng standard ng ex mo. Yung idea mo of relationships. So may contribution ang bawat tao sa buhay natin. Ang bawat taong dumaan sa buhay natin. And it's okay to acknowledge that. Ang hindi okay ay yung patuloy mo pa rin minamahal yung ibang tao kahit may pamilya ka na, kahit may asawa ka na. Yung umaksyon dun sa naiisip mo, nararamdaman mong pagmamahal sa ibang tao kasi mahal mo pa pero kasal ka na. Yung ganon. Oo, papasok lang sa isip mo. But that's it. Hindi na siya kailangan aksyonan pa. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok at salamat din sa pagbabahagi ng iyong kwento. Sa mga kabisyo natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets through writing a letter, pwede naman po basta mag-send lang kayo sa aking email account, that is rakitera@gmail.com. And if gusto po ninyo na tumawag sa aking programa, pwede naman. Pwede kong i-offer ang aking tainga. Yung tipong hindi ka huhusgahan, bagkos ikaw ay pakikinggan. Sa programang Top Secrets yan, mamaya. So tumawag ka na sa aming Viber number 0916-529-5595. Abangan ko yan, kabisyo. Kapiling pa rin ang inyong basa Princess DJ Rakitera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. 50 years na tayo, kabisyo. Mamimigay kami ng sofa mula sa Ronron and Furniture Shop. Mali ako, kulang ako ng Princess. Princess and Ronron Furniture Shop. 2 sofa yung pamimigay namin worth 30,000 pesos each. Kaya abangan mo ang announcements namin. Plus, mamimigay din kami ng libreng boundaries sa mga drivers out there. Kaya naman tutok lang palagi sa Love Knows No Boundaries. At ito pa, naghahanap kami ng DJ ha. So kailangan po namin ng hindi nabubulok, fresh. Kailangan po sariwang-sariwa. Kailangan po pogi. Kailangan Gen Z ang datingan, may saltik at makapal lang mukha. Hindi nahihiya kasi wala siya nun. Charot to, Harot. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Jamie's Secret Metro's #1. Metro's #1.